Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Yan po ang pangarap ko noon sa buhay. Bunso ako sa 3 magkakapatid. Mga laking probinsya, kaya bundok at ilog ang naging playground namin. Kinalakhan din namin ang buhay na walang kuryente, stove at tubig, kung saan kailangan pa naming mangahoy at mag-igib. Si nanay ay maparaan sa buhay. Naglalabada, nagugupit, at nagtitinda-tinda para makatulong kay tatay. Si tatay naman ay isang tubero na minsan ay cook din kapag may mga okasyon. Sobrang hilig ko talaga sa paglalaro ng basketball. Bukod dito, maganda din daw ang penmanship ko noon, kaya sabi ng mga magulang ko, mag-architect daw ako. Salutatorian akong nagtapos ng elementary at naging varsity player din sa track and field. Pero sa basketball talaga ako nahilig ng husto. Ang saya-saya ko basta nakakapaglaro ako nito, lalo na pag nakakasali ako sa mga liga sa probinsya. 14 anyos ako nang minsang sumali sa isang liga. Sa hindi inaasahang pagkakataon, na-injured ako sa paglalaro. Napasama ang bagsak ko sa isang rebound. Nagkaroon ako ng fracture sa kanang binte. Yun na ang huling laro ko ng basketball na kumpleto pa ang mga paa ko. Pina-check up ako ng nanay ko sa public hospital. After ng operasyon, akala ko okay na ang lahat. Sa kasamaang palad, nagkaroon para ng matinding komplikasyon. Marami kaming naririnig na sobrang lala na ng injury ko na maaari ko daw ikamatay o tuluyan na akong maging baldado. Ang sakit-sakit na marinig ang mga bagay na yon na lalo pang nagpababa ng moral ko. Mas lalo kaming nahirapan sa buhay. Mas doble kayod si nanay para makabili lang ng mga gamot ko at mapacheck up ako once a week. Hindi ko alam kung saan siya kumukuha ng lakas maitawid lang ang mga pangangailangan ko. May mga panahon na suko na ako pero si nanay, tuloy lang. Kahit baon na kami sa utang. Isang social worker ang nakilala ni nanay na siyang tumulong sa amin para mapadala ako sa isang private hospital sa Maynila. Sumailalim ako sa 6 na operasyon pero hindi pa rin naalis ang impeksyon. Sa ika-7 operasyon, kinailangan ng putulin yung buong binti ko mula sa ibabaw ng tuhod pababa. Ito na yata ang pinakamababang punto ng buhay ko. Paano na ako makakapaglarong muli ng basketball? Paano ko pa magagawa ang magagandang plano ko sa buhay? Nang mga panahon na yon, tuluyan na akong na-depress at nawalan ng tiwala sa sarili. Isang instructor sa gym ang nag-encourage sa akin na sumali sa bench press powerlifting. Sinubukan ko naman. At dahil sa sunod-sunod na pagsali ko, naging member ako ng Para Sports Philippine Team. Ang laking bagay talaga ng sports sa recovery ko. Physically and emotionally. Dumating yung oras na hindi ko na nakikita yung disability ko kasi natatabunan na siya ng passion ko sa palakasan. Mula sa powerlifting ay nag-shift naman ako sa swimming at doon pa lalong gumanda yung career ko sa para sports. 8 taon din akong nasa Philippine team. Yung mga taong inakalang wala na akong pag-asa, nagulat silang lahat sa naging pagbabago sa buhay ko. Sa kabila ng pagkaputol ng kanang binti ko, nadugtungan naman ang pag-asa kong magtagumpay sa buhay dahil sa mga biyayang
natanggap ko. Ngayon, isa na akong orthotic and prosthetic technician dito sa Cebu na gumagawa ng mga artificial leg at braces sa mga may kapansanan. Bukod dito, abala din ako sa pagiging laboratory instructor sa mga physical therapy students sa isang kolehiyo. Biniyayaan din ako ng very supportive na asawa at 3 malulusog na mga anak. Sila na siguro yung pinakamalaking blessing sa buhay ko. Last year, isang biyaya pang natanggap ko mula kay Lord nang maging TV commercial model po ako para sa isang sikat na gamot. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala kung paano ako tuluyang nakaahon mula sa isang madilim na kapalaran. Salamat sa mga magulang ko na naging ehemplo ko pagdating sa katatagan. Salamat sa mga gaya kong may kapansanan na patuloy na lumalaban. Isa din sa patuloy na nagpapaliwanag sa bawat araw ko ay ang pagiging tambalanista ko. Sa 4 na taon kong pakikinig sa inyo, aliw na aliw talaga kami dito sa opisina sa mga tawa, kulitan at mga kwentong napapakinggan namin. Sa aking naging naranasan, isang bagay ang natutunan ko. Tutulungan tayo ng Diyos kung tutulungan din natin ang ating sarili. Sadyang napakahalaga ng malakas na pangangatawan. Ngunit higit na mahalaga ang pusong matibay para magtagumpay sa mga hamon ng buhay. Ako po si Arnold Balais. Tambalanistang putol ang isang paa, ngunit hindi lampa. At ito ang aking kwento ng pag-asa. Ba yan? Araw-araw na lang umiiyak? Ba naman yan? Nagiging si Chris Aquino ka na naman. Arnold! And, alam niyo Isang ba, tao dito umiyak din. Hindi ka nag-iisa. ang daming umiiyak! Nung binasa ko ba to ng yung tong kwentong to for the first time, Umiyak ka rin, umiyak oo. din ako. As in, hagulgul ka nun. Totoo ba? And yun nga yung sabi namin sa unang tambalan, mga kabisyo, he's here! Yay! Arnold Balais is in the house. Yawn! Kinakaibigan talaga namin pag sikat na eh. Alam mo, kapag kami commercial, fina-friend namin ni Chuper. At saka lalo pa, hindi lang isang commercial niyan. 2. O tingnan mo, Oo. naku Arnold, sikat ka na, sinisilip ka nila. Ganyan ang mga fina-friend namin, sinisilip ng mga tao sa booth. O, diba? So, here he is. Tinatakpan mo kasi Diego eh. Pwede ka tumabi kay Diego. Ayan. Asan si Diego? Nasa si Diego. Wala na. Wala. Pinokos ka kasi. Wala si Diego dito. Wala pala. Tatangayin niya pala yan. And then si Diego kanina nagbulong sa akin. Sabi Ano niya, sabi niya? nakita ko yung sa commercial dun sa CR, magpapapicture ako. Nakakaloka. Nandito si Arnold, mga Yes. kabisyo. Yan. Yung nagpadala ng entry na to, mga kaibigan, nandito siya mismo sa loob ng Yes, booth. he's in the house. Woohoo! Grabe kahit 'di ba, pangalawang beses natin 'to napakinggan, partner, pero nakakapangilabot pa rin pakinggan yung kwento niya na It's always inspiring every Yes. time. Alam mo, sa akin, unang-una, nung makita ko, hindi ko pa sa kilala, nung makita ko yung commercial niya, sabi ko, sino ba tong tao na to na pinapa-commercial? Pero nung nagpan na yung camera, Dun sa walang binte. sinabi, pero ang dami ng Ang kwento daming- kong naramdaman. Diba? Siguro naisip mo, tanghenyo, sino to? Hindi naman siya gwapo. Bakit siya May, bakit may ganong criteria ka, Nicole? Bakit siya bida-bida doon? buti nilang tambalanista, may karapatan ka na itin. Oo, tambalanista natin yan. Alam niya yung pagkatao ko, partner. Pag ako, masyado ko siyang pinuri, sasabihin niya, plastic to. Hindi, pero totoo, di ba? Ang daming mensahe. Ang daming mensahe Yes. nung commercial na yun eh. The first part, ang galing na pagkakagawa, in fairness. Yung first part of pinapakita yung, ano yung sinabi mo sa amin, Arnold? Dali ka nga dito kasi nahihirapan ako. Pwede ka naman palang kausapin. Ano yung meron tayong hindi nasama dito sa kwento na may Wagang Bornay eh. Ako yung first amputee na nakakyat sa Mount Apo.
O, panis pala kayo eh. Grabe. First amputee na nakaakyat sa Mount Apo. Kaya po yung ano niya. 2013. Oo, yung May kanyang- 29, 2013. Kaya dun sa commercial, di ba? Umakit ka doon. Grabe, no? Commercial, pinapakita doon na parang sabi nila hindi pwede, hindi kaya. Tapos hindi siya nire-reveal na artificial yung leg ko. Correct, After that, correct. Oo. Kasi para isipin ng tao na ordinaryo lang yung ginagawa niya. So, Pero ibig nung sabihin- i-reveal na artificial, doon na yung impact nun sa mga tao. Talagang umakyat ka during nung nag-shoot kayo? Sa Maribeles. yung location niya. Diba? Pero first amputee to ever reach the peak of Mount Apo. Sino kasama mo nun? May dalawang kasama na physical therapist at saka guide and porter. Eh kami bakit mo- umakyat sa third floor, galit na Oo kami. Alam mo ba, kami dito, may opisina kami sa third floor, walang umaakyat kasi pagod na pagod yung mga tao. Ang dami reklamo. Pero alam mo yun yung feels dun eh, na parang ang dami-dami mong reklamo, kompleto lahat ng parte ng Correct. katawan mo, pero ang daming mong reklamo. Samantalang there are people with disability like Arnold, di ba, na inakyat lang naman ang Mount Apo. Isipin mo yun. Nakakahiya naman sa'yo nagreklamo. Yun talaga umakyat yun. ng third Nakakahiya floor. sa atin na kompleto, well-functioning functioning ang body parts. Pero ang dami nating kinatatamarang Correct. bagay. Totoo Wala yan. tayong determinasyon minsan. Tama. At meron siyang magandang balita, 'di ba? May nung binasa natin to March 13, 2018 eh. After that may isa pang commercial. May bagong labas, 'di ba? Dragon Boat, 'di ba din? Kaya alam mo kaya Dragon Balls? Dragon. Bingi! Ay, pasensya na. Bingi! Ay, sa bagay, bingi nga pala talaga pag may edad na. Sorry po, natawag po tuloy kitang bingi. Magbigay gala ka sa matanda, Oo nga, partner. pasensya na. Sinigaw ang bingi. Ang sama talaga ng ugali. Sinong bungi? Tapos sabi niya, kakapanalo lang nila sa Hong Kong. O, di ba? Ano yun ang game? Kwento mo naman. 2018 Hong Kong Dragon Boat Carnival. Bali, para Dragon yung category. Last year nanalo na kami, na back-to-back na yun. Pen namin yung ground. Bali, team namin, PADS. Very unique siya na team kasi puro PWD yung member nito. Oh. Shout out sa mga PADS member ko dyan, sa teammates ko and sa manager namin, Sir JP. Grabe, no? Pag napakita Pag Dragon Ball kasi maganda katawan eh. Hi! Oo. Good morning! Grabe, no? Di ba? Ako yung mahiwa lang o kaya imagine ko lang maputulan ako halimbawa ng daliri. Di ba? Parang ang hirap ng tanggapin. Ito pa kaya? Eh, di ba, Arnold, kung tambalanisa ka namin, di ba, Oo. lagi namin sinasabi, yung mawalan ka ng thumb. Isa pa- Lagi oh, namin di ba, example yun, yun, yung mawalan yes, ka ng yes. lalaki. Napakahirap, paano mo hawakan yung cellphone mo. Ang dami Paano ka magbubukas paano ng ka payong? magbubukas ng payong, paano ka magsasara ng payong. Imaginein mo talaga, Paano di ba? ka mangungulangot? Oo. Paano ka hawak ng baso? Paano ka hawak Nang ng walang baso? thumb? Ng Isipin mo. kutsara. Oo, di ba? Oo, paano ka hawak ng kutsara, di ba? Paano ka magta-time in dito sa... Paano ka magta-thumb mark? Nakakaloka, di ba? Ang gusto ko malaman, Arnold, ano yung turning point? Ano yung turning point? Baka, kasi alam mo, other people would have just, given up and say na, wala na, Oo, depressed na. Depressed ganon. na, hindi na. Ano na, tigil na natin to. Hindi na, hanggang Oo. dito na lang. Paano di mo ba? nalaman na kailangan kong maging determinado, kailangan hindi ako mawalan ng pag-asa? Yung time siguro na na down na ako. Tapos yung nanay ko hindi nag-give up. May time kasi na sinabi ko, Nay, lutuan mo na lang ako ng masarap na ulam. Okay na ako, ready na akong, kahit huwag mo na akong ipagamot. Pero siya hindi siya tumitigil. So parang, nakahiyaan ako sa nanay ko. Tsaka, minsan gumigising ako ng gabi, nakikita ko siya nananalangin. So parang, ibang klase to. Parang siya na yung hero ko, si nanay ko talaga. Nung naputol na nga yung pa ako, tapos naka-recover na, bumabalik na ako sa Iloilo, sabi niya sa akin, sabi ko, Nay, paano natin nalagpasan yun? Sabi ko, rin anak, hindi ko alam kung paano. Ang importante, anak, buhay ka. Kahit wala kang paa, importante, buhay ka, makakasama ka pa namin. Oh. A mother's love. Naiyak na naman ako. Grabe, Napaka. Nandyan yung nanay mo din. Segundina. Si Mami Halatang may edad Segundina. na yung nanay mo. Segundi. Batang-bata Oo, yung yung tatay. Yung tatay. Baka magselo si Bibencio. si tatay. Tatay Bibencio, Yun. tsaka Segundina. Yun. Bagay na bagay silang dalawa. Talaga, halata mo talagang aging na yung mga pangalan. Grabe, no? Yung Ngayon, ang yung ganda powerful nun. ng words Ang na iniwanan ganda sa'yo nun. ng nanay mo. Ang ganda nun. Alam nyo, Super. God works in really a mysterious way. Yes. Imaginein mo na lang, siguro ako hindi ko ma-imagine kung hindi naputol yung paa mo, siguro ibang-iba yung buhay Life mo. mo.
Correct, Diba? Pwedeng babaero ka, pwedeng sugarol ka. Pwedeng basketballero. Oh, 'di ba? Hindi basketballero, 'di ba? Pwedeng ganoon, 'di ba? Pero who would have thought, 'di ba? Who would have thought, Arnold, that we will meet and your story ma-share sa tambalan. At magiging inspirasyon sa napakaraming nakikinig. Tsaka, ito promise ko sa'yo, pag nanalo tong kwentong to sa CMMA, di pa kami nananalo Oo. Citation pa lang yun para panalunan namin Libre kita, luwas ka ng Cebu. Pero pamasahe mo, ha? Grabe. Nung nakita nga namin yung commercial mo, sabi namin, ang galing naman nung hindi ka pa namin that time kilala. Nung nakita pa lang namin yung commercial mo sa TV. So kinaibigan nyo lang nung Oo. Siyempre naman. Ayaw namin You know naman mag-plastic us. kay Arnold. Nung una nga namin itong binasa, hindi namin alam. Sabi niya, ako po ay naging part na isang TV commercial, Oo. isang sikat na brand. Oo. Tapos yung mga tambalanisa, nagsisend na sila ng ganitong brand yan. Oo, ganito ganyan. yan, At oo. saka yan yun, si Arnold Balay. Friend namin. Alam mo no, kinakaibigan namin kapag mukhang may pakinabang. Love you, Arnold. Uy, batiin mo yung wifey mo tsaka yung 3 kids. Nakatutok daw sila sa FB Live. Binabati ko si Donna Balay, si Sam, si Jaika, and si Sakura, yung pinso namin. I love you, Donna. Grabe. Ramdam mo na napaka-positive person niya. True. Diba? And proud kami sa'yo. Sobra yung achievements mo, lahat ng yung determination mo sa buhay, kung ano yung perspective mo, idol ka namin pagdating doon. Sobra. And yung Promise, nanay sobrang mo. Lodi talaga. Yun yung Correct. una ko sinabi nung nakita ko siya. Oh my God, Lodi! Lodi Pet Malu. Diba? Where pa? Yun. Kailangan sama-sama yung sa isang Ako sentence. gusto ko lang malaman yung during na inaakyat mo yung sa Mount Mount Apo, Apo. ano yung tumatakbo sa isip mo? Ano yung Oo. mga motivations mo na kinakailangan makarating ka Alam doon? mo, it took us 3 days going up and down. Akala namin madali yung bababa. Kasi siya kahirap ng paakyat. Mas mahirap. Tapos, akala ko laro lang, climb lang. Pero buwis-buhay pala siya. Anytime pwede Yes. madisgrasya. Totoo. So nung nakalahatian na kami, nagdadalawang isip na tutuloy po namin. Pero nandun na kami. Parang sa buhay din natin. Kapag may inaakyat ka, yung mga may mga problema, ganon. Laban lang. Laban ka lang talaga, wag kang susuko. At wala ka namang kasalanan yung kasusuko. At palaging nandyan yung Panginoon. Ayun. Palaging nandyan yung Panginoon. Yeah. Oh. Bait niya, tatayan niya. Binuhot na po ni Tanghen yung mic niya. Tangin niya. Ang naisip ko dyan, bida-bida talaga to si Arnold. Pwede namang hindi Apo kaagad, di ba? Pero Actually, pakasakali lang yung sulat ko, sabi ko. Kasi nai-inspire talaga ako sa mga letters na binabasa nyo every week. We're looking forward every Friday na may, every day na may burnay. May burnay. So sabi ko, try ko lang kaya sumulat. Tapos, parang ilang binasa na agad. Nagtatrabaho kami ng mga kasama ko, si Joffrey, si Marvin, tsaka si Junel, tsaka si Jessa, tsaka si Sir Chito. Nagtatrabaho kami, so biglang, Sir, story mo, sir. Niyakap niya ako. Tahimik kayo, makinig tayo. Hindi kami makapaniwala lang binasa. Tapos, kasi Nicole, binabasa yung story ko. Sabi ko na, ano kayo kailangan niya sa akin? nakakakilig. Nakakakilig naman yun. Hindi ko talaga Oo, may inakala. kailangan Hindi ko talaga. inakala. Nung nakita ko nga may TV commercial, yun na, sabi ko, pipiliin ko to. May pakinabang to sa life ko. Char lang, di ba? Ang sarap i-share din na, alam mo maraming tao na may kapansanan na nagtatago. Yes. Hindi pa nila kayang lumabas. At least kung may makita silang story or may mapanood, mapakinggan silang story na ganito na, pwede pala. Huwag ka lang mahiya, kailangan kapalan mo lang talaga yung mukha mo. Tapos, kailangan din, ipakita mo sa mga tao na walang kapansanan na nagsusumikap, friend na kami. Nagsusumikap friend. ka. Kasi pagka nakita nilang hindi ka nagsusumikap, umaasa ka lang. Parang ang hirap tulungan pagka gano'n. Correct. So, ako ang dami ko rin pinagdaanan ng mga palpak, ng mga mistakes. Pero sabi ko tuloy lang kasi binigay naman siguro ng Panginoon to. Kaya ko siguro, kaya binigyan niya ako ng ganitong kapansanan. I think to inspire a lot of people, especially Yes. mga persons with disability. Nakakatuwa, no? Actually, ikaw yung tipo ng tao na obviously may disability pero hindi mo nakita yung aspeto na yon. Oo. 'Di ba? Mas You're nakita so- mo yung abilidad mo kaysa sa disability mo. Correct eh. 'Di ba? And Minsan lumalabas talaga yung mga gift natin pag medyo kinakanti tayo ng Diyos. yes. Nasa atin na yan pero hindi natin makikita hanggat walang nangyayari sa atin. O, di ba? Totoo. Yun yung pre-move din ni Arnold that his ability is Is stronger than his disability. Tama. Ako binuhat ko yung microphone lapit doon sa kanya kasi may arborin ako sa kanya. Anong arborin mo? Tato? Yung baston niya.
Ang galing, no? Galing. Ang galing. Pag We are- nakapantalon ka, hindi ka namin iisipin na putol yung paa mo eh. Ang galing eh. Part na lang kasi ng marketing na dapat naka-shorts. Dapat lagi naka-shorts para para mapakita. Oo. Ang laki ng biceps ni Nicole, pisilin mo. Oo nga eh. Idol ka namin, Arnold Lodi ka lang, Balais. Arnold! Thank you, Arnold. Nakaka-inspire kang tao. You made a lot of people smile and laugh and cry. Yes. And you inspired a lot of people today. Pray natin yan, mananalo tayo. Yan, Yes. diba? And we pray for more commercials for you. Yes. At sana maraming may mga kapansanan ngayon ang babangon sa higaan nila at gagawa ng paraan. At aakit ng Correct, mga ah. tapo ko. Ito lahat nasa apo na. Nakita-kita mo. Uy, nakinig ka din ng tambalan. May General Assembly. Nag-eyeball siya may tapo. May ibi. Mga siraulo talaga kayo. Thank you, Arnold, for visiting. Salamat. Sakto naman meron siyang meeting daw. Tapos naisip niya, amoy airport pa nga eh. Amoy aeroplano pa si Galing siya Arnold ng eh. Cebu kanina. Mauna mga taga Cebu, mga nindot mga taga Cebu. Yeah, thank you, Arnold. Thank you. Arnold Balais. Woohoo! Salamat. Thank you for the inspiration. Bolhot sa mga Thank you. Bisaya, bolhot. Bolhot and Churcher. Hindi ko lang. Ano ba sabi mo? Baka mamaya nabumura na pala ako. Ay, nako. Siya, mga kabisyo, exit na po kami for now. Enjoy the rest of your weekend. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Kasama si... Tanghin nyo at your service, baby. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Station number one. SM Radio Station. Love